pasaan yan sa rin yung half Filipino, half Filipina auntie nga ang kulog now. Padulong ko trabaho no, and it's my first time karong tuiga nga mo duty sa among opisina. But before that, mamahos ako orders ako diri sa Jollibee no, and mauni siya among elevator nga traffic. Since this is my first time nga mo duty sa office karong tuiga, I decided nga dapat bonggang akong breakfast karon. So ni-order ko og beef tapa with extra garlic rice sa Jollibee. And then hapon na mga pasayan yan. So mao ni siya ang akong view. And then sugod nag-traffic. Finally, it's time nga mo log out na. Usually mo time out ko og 7 p.m. And mao day ni siya ang OT di oy. Wala baya ni na ako nasalbar pagsunog sa amo. Nangyang ko ni nila. Anyway, so padulong na ako sa ground floor. Sa dili pa ko muulim, ado sa kong metro sa groceria nila kay para mangumpra. Wala ni pagkaon ako mga anak in town. So kinahanglan ko mamalit na dito, no? And then tuyok sa ko diri sa groserihan kay base na ko'y mga gusto nga paliton. Og diri na magsugura nga tong kalparyo. Taas kayong linya, usara ka bok jeep. Hi, kapoy.